Panginoon naming Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon sa umagang ito. Dala ang buong pagkatao ko, ang aking iniisip, nararamdaman, at lahat ng pasanin. Inaamin ko, Panginoon, na sa sarili kong lakas, wala akong kakayahang baguhin ang sarili ko. Wala akong kakayahang gawing malambot ang matigas kong puso. Katulad ng isang batong pilit kong pinipisil, ngunit hindi kayang baguhin ang hugis, ganyan din ang puso ko noon. At madalas hanggang ngayon, matigas, mapagmataas, at hindi marunong magpasakop sa iyo. Kaya't ngayon, dumudulog ako sa iyo, Ama. Basagin mo ang aking pusong bato at palitan mo ng pusong laman. Pusong marunong magmahal, magpatawad at sumunod sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil bago pa man ako lumapit, ikaw na ang gumawa ng paraan. Sa iyong salita sa Ezekiel 36, nangako ka na aalisin mo ang pusong bato at papalitan ng pusong laman. Lord, kumakapit ako sa pangakong yon. Nananalig ako na sa pamamagitan ng dugo ni Jesus at kapangyarihan ng iyong Espiritu, kaya mong baguhin ang puso kong puno ng kahinaan at kasalanan. Inaamin ko, Panginoon, na maraming beses kong pinilit baguhin ang sarili ko. Pinilit kong maging mas mabait, mas matiyaga, mas banal sa sariling paraan. Pero palagi akong bigo. Bumabalik ako sa dati kong ugali, kasalanan, at kahinaan. Kaya ngayon, idinideklara ko na hindi sapat ang sarili kong kakayahan. Hindi sapat ang disiplina, hindi sapat ang pagsisikap. Ikaw lamang, Panginoon, ang tunay na makapagbabago sa akin. Kaya't sinasabi ko, Lord, wala na akong ibang panghahawakan kundi ikaw. Wala na akong ibang aasahan kundi ang biyaya mo. Basagin mo ang aking puso at gawin mo itong bago. Salamat sa himala ng iyong biyaya, Panginoon. Sa kabila ng katigasan ng aking puso, hindi mo ako pinabayaan. Minahal mo ako, tinawag mo ako, at binigyan mo ng bagong simula. Salamat, dahil hindi mo lang inayos ang lumang puso, kundi pinalitan mo ito. Binago mo ang aking pag-iisip at espiritu. Dahil dito, may pag-asa ako. Hindi ko na kailangang manatiling alipin ng kasalanan. Hindi ko na kailangang maging biktima ng aking kahinaan. Kay Kristo, may bago akong buhay. Salamat din, Panginoon, sa kapangyarihan ng iyong ebanghelyo. Hindi lang ito salita o kwento, kundi kapangyarihan na nagbibigay ng kaligtasan. Hindi lang ito tungkol sa langit pagkatapos ng kamatayan, kundi bagong buhay habang nabubuhay. Sa bawat araw, may kapangyarihan kang baguhin ako. Kaya ngayon, idinadalangin ko, ipagpatuloy mo ang gawaing iyon sa aking puso. Turuan mo akong lumakad sa kabanalan. Hindi man ako magiging perpekto, alam kong ikaw ang magpapabanal sa akin. Lord, alisin mo sa akin ang lahat ng natitirang pride, galit, inggit at maling hangarin. Linisin mo ako at punuin ang espiritu mo. Turuan mo akong mahalin ang tama at talikuran ang mali. Bigyan mo ako ng pusong handang sumunod, kahit mahirap, kahit masakit, kahit hindi komportable. Tulad ng panalangin ni David sa awit 51 talata 10. Lumikha ka sa akin ng malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng matatag na espiritu. Lord, gawin mo akong bago araw-araw. Huwag mong hayaan na manatili ako sa dati. Hayaan mong lumago ako at mas lalong maging kawangis ni Jesus. Alam kong ang pagbabago ay hindi overnight. Tulad ng buto na dahan-dahang nagiging puno, ganoon din ang paglago ko. Kaya bigyan mo ako ng tiyaga at disiplina na manatili sa salita mo, maging tapat sa panalangin at sumunod sa Espiritu.
Turuan mo rin akong maging maunawain sa iba dahil lahat kami ay nasa proseso ng pagbabago. Lord, maraming tukso sa mundo. Ang kasalanan ay laging kumakatok. Ang makamundong pagnanasa, pride at galit ay laging nariyan. Pero salamat dahil hindi na ako alipin ng mga ito. May kapangyarihan na akong tumanggi dahil ang Espiritu mo ang nagbibigay ng lakas. Kaya idinideklara ko ngayon, ako ay malaya sa pangalan ni Jesus. Hindi na ako alipin ng nakaraan. Ako ay bagong nilalang kay Kristo. Ang luma ay lumipas at ang bago ay dumating. Panginoon, salamat sa iyong salita na parang apoy at martilyo gaya ng Jeremias 23 talata 29. Hayaan mong ang salita mo ay maging apoy na sumusunog sa pride, galit at kasakiman sa puso ko. Hayaan din na ito'y maging martilyo na babasag sa lahat ng matigas na bahagi ng aking puso. Basagin mo ang mga pader ng pagiging matigas ang ulo. Basagin mo ang mga stronghold ng kasalanan at buuin mo ako ayon sa iyong kalooban. O Diyos, ayaw kong manatili sa dati. Gusto kong araw-araw maging kawangis ni Jesus. Kaya't gawin mo akong banal, masunurin at tapat. Bantayan mo ako laban sa pride at sa paghahangad ng papuri ng tao. Turuan mo akong itaas si Kristo at hindi ang sarili ko. Lahat ng ginagawa ko ay para sa iyong kaluwalhatian. Alam ko, Panginoon, na hindi lang para sa akin ang ebanghelyo. Hindi mo ako binago para manatiling tahimik. Tinawag mo ako upang ipahayag ang mabuting balita. Sinabi mo sa Marcos 16 talata 15, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang ebanghelyo. Kaya hinihiling ko, bigyan mo ako ng tapang na ibahagi ang iyong salita. Bigyan mo ako ng compassion sa mga nawawala, wisdom kung paano magsalita, at lakas ng loob kahit mahirap. Gamitin mo ang aking buhay bilang patotoo ng iyong kapangyarihan. Hayaan mong makita ng tao si Jesus sa akin, sa salita, sa gawa, at sa pamumuhay. Panginoon, iba-iba ang tawag mo sa bawat isa. May tinawag kang mangaral, magturo, magbigay, maglingkod at manalangin. Ano man ang tawag mo sa akin, hayaan mong gawin ko ito ng buong puso. Kung magsasalita, bigyan mo ako ng tapang. Kung magbibigay, bigyan mo ako ng resources. Kung maglilingkod, bigyan mo ako ng lakas. Kung mananalangin, bigyan mo ako ng consistency at katapatan. Lord, gamitin mo ako sa anumang paraan na makapagpapalago ng iyong kaharian. Hindi para sa akin, kundi para sa iyo. At ngayon, Panginoon, bantayan mo ang puso ko habang naglilingkod. Huwag mong hayaang mahulog ako sa tukso ng kayabangan o pagkilala. Paalalahanan mo ako na lahat ng kaluwalhatian ay para sa iyo lamang. Turuan mo akong magpakumbaba at maglingkod ng may dalisay na puso. Panginoon, dinideklara ko na hindi ako mahihiya sa ebanghelyo. Hindi ako mahihiya sa pagbabago na ginawa mo sa aking buhay. Hindi ako mahihiya sa iyong salita. Kahit pagtawanan ako ng mundo. Panginoon, handa akong magsisi, magbago, sumunod at magsakripisyo. Turuan mo akong buhati ng aking krus araw-araw at sundan ka saan mo man dalhin. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo may bagong simula ako. Salamat sa apoy ng iyong salita na naglilinis at sa martilyo ng katotohanan na bumabasag sa katigasan ng puso. Salamat dahil hindi mo ako pinabayaan sa kahinaan, kundi binago mo ako sa pamamagitan ng biyaya. At salamat dahil hindi pa tapos ang iyong gawain sa akin. Patuloy mo akong bubuuin
at gagawing kawangis ni Kristo. Kaya sa araw na ito, Panginoon, isinusuko ko muli ang aking puso sa iyo. Ikaw ang hari, ikaw ang mamuno, ikaw ang manguna. Huwag mong hayaang dayain ako ng kaaway. Paalalahanan mo ako na ako ay bagong nilalang kay Kristo. Ang luma ay lumipas at ang bago ay narito na. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng pagbabago, sa kapangyarihan ng Espiritu at sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Lahat ng papuri, lahat ng kaluwalhatian at lahat ng karangalan ay para sa iyo lamang. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at Panginoon, ako'y nananalangin. At Amen. Kapatid, bago ka umalis sa video na ito, gusto kong ipaalala sa iyo, hindi natatapos dito ang panalangin. Ang Diyos ay patuloy na gumagawa sa iyong buhay. Kaya kung ikaw ay na-inspire o naantig sa panalangin natin ngayon, i-like mo ang video na ito bilang suporta. I-share mo rin sa iba para sila man ay ma-encourage at mag-subscribe ka para updated ka sa susunod pa nating mga panalangin. Kung meron kang personal na prayer request, i-comment mo lang sa ibaba. Huwag kang mag-alala dahil lahat ng komento ninyo ay aming binabasa at tunay na ipinagdarasal. At kung ramdam mong kinausap ka ng Diyos sa panalangin na ito, i-type mo lang ang Amen sa comment section bilang patotoo na ikaw ay tinamaan at pinagpala ng kanyang mensahe. Kapatid, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong lumalapit sa Diyos. Pagpalain ka at ang iyong pamilya at magkita-kita tayo muli sa susunod nating panalangin.